Jerry, kumusta yung trabaho? Okay naman. Medyo masakit tong tagiliran ko. Bakit? Ano nangyari? Di ko alam. Baga pagod lang to. Baka kung ano na yan, Jerry. Huwag kang mag-alala. Malakas pang pangangatawang ko. Nag-aalala kasi ako sa kalusugan mo. Ano kaya kung magpatingin tayo sa doktor? Huwag na. Gastos lang yun. Sayang yung araw ko pag nagpatingin pa tayo. Baka kasi kung ano na yan. Huwag kang mag-alala. Ayos lang ako. Pagtimpla mo na lang ako ng kape. Sige, sandali lang. Kumusta na, parang Jerry? Ikaw pala, paring John. Kailan ka pa nakauwi galing ibang bansa? Nung isang araw lang. Mukhang may niinda ka yata. Wala to, pare. Pagod lang to. Ito, pare. Upo ka muna. Saan ka nagtatrabaho ngayon, pare? Huwag mong sabihin na doon ka pa rin sa dati. Oo, pare. Medyo kinakapos na rin ako ngayon. Asan pala si Kumare? Nasa loob siya, pare. Rube! Rube! Andyan na! Ikaw pala, paring John. Dumating ka na pala? O Mare, nung isang araw lang. Ito na yung kape mo. Salamat. Timplang mo rin si paring John. Ay, hindi na pare. Salamat na lang, Mare. May iba ako, pare. Napasyal ka. Pare naman. Siyempre, lagi kitang naalala nung nasa ibang bansa pa ako. Iba pa rin yung tunay na magkaibigan, walang iwanan. Di ba, Mare? Oo naman, pare. May bala ka pa bang bumalik ng ibang bansa? Hindi na, Mare. Asikasuhin ko na lang yung negosyo ko, yung malapit dito sa atin. Maigi kung ganun, pare. Buti ka pa, nakapundar na. Tiyaga lang, pare, ang puhunan. Bakit di ka maghanap ng ibang trabaho, pare? Hindi ko na kayang makipagsabayan, pare. Medyo nagkakaedad na tayo. Sige, mahal. Paring John, iwanan ko muna kayo. May gagawin pa ako sa loob. Sige, Kumare. Kung sa bagay, kumusta na pala yung inaanap kong si Ray? Nasa paralan, pare. Malapit nang makatapos ng kolehiyo. Ganun ba, pare? May mag-ahon na pala sa inyo. Sana nga lang, pare. Basta tuloy-tuloy ang trabaho ko. Pare, kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. Ikaw talaga, pare. Bigay ka ng bigay. Wala ka naman napapala sa amin. Hindi ko naman kayo sinisingil, pare. Nakakahiya na, pare. Sobra na yung pagtulong mo sa amin. Ikaw talaga, pare. Parang di ka naman nasanay sa akin. At isa pa, kayo lang yung taong pinagkakatiwalaan ko. Salamat, pare. Paano yan, pare? Hindi na ako magtatagal. Alis na ako. Sige, pare. Tanggapin mo tong munti kong pasalubong. Wag na, pare. Lagi ka na lang ganyan pag dumarating ka. Kung di mo to tatanggapin, magtatampo ako sa'yo. Maraming salamat, pare. Sa totoo lang, kailangan namin ngayon ng pera. Tamang-tama pala yung pag-uwi ko kung ganon. Maraming salamat, pare. Walang anuman, pare. O siya, alis na ako. Ingat, pare. Bait talaga ni paring John. Ruby! Ruby! Jerry! Ano nangyari sa'yo? Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Tulungan niyo kami! Maupo ka muna. Lagay ko muna yung gamit natin sa loob. Kumusta ng pakiramdam mo? Medyo kumikirot pa rin, mahal. Paano na tayo niyan, mahal? Nakakapagtrabaho ka pa ba? Kakayanin ko, mahal, para sa inyo. Ano kaya kung magtrabaho din ako? Para may panggastos tayo dito sa bahay.
Anong trabaho naman ang papasukan mo, mahal? Kahit paglalabada lang sa mga kapitbahay natin. Ikaw ang bahala, Ruby. Pre, nabalitaan ko yung nangyari sa'yo. Kumusta ka na? Medyo kumikirot pa rin yung sugat ko, pare. Matigas kasi ulo ng kumpare mo eh. Sinabi ko magpatingin kami sa doktor, pero ayaw niya. Sabi ko naman, di ba, gastos lang yon. Gastos nga, pero mas malala naman yung nangyari sa'yo. Wala na tayong magagawa. Nangyari na yung dapat mangyari. Ano ba yung may tutulong ko, pare? Magsabi ka lang. Salamat na lang, pare. Nakakahiya na. Marami ka nang naitulong sa amin. Ngayon ka pa ba mahihiya, pare? Ngayong ganyan yung kalagayan mo? Ni minsan ba nagreklamo ba ako sa pagbibigay ko sa iyo ng tulong? Hindi ka nga nagre-reklamo. Pero sobrang hiya ko na sa'yo, pare. Oo nga pare, sobra na yung mga tulong mo sa amin. Huwag nyo nang intindihin yun. Basta masaya ako at natutulungan ko kayo. Maraming salamat talaga, pare. Di ko na alam kung paano ako makakabayad ng utang na loob sa'yo. Huwag mo munang intindihin yun. Ang importante, magpagaling ka muna. Maraming salamat talaga, pare. Ay, Tay. O Ray, magmano ka sa ninong mo? Ano po, Ninong? Ikaw na ba yan, Ray? Opo, Ninong. Bakit hindi ka naka-uniform, Ray? Wala ka bang pasok? Meron po, Tay. Bakit hindi ka pumasok sa paaralan? Titigil po muna ako sa pag-aaral, Tay. Papasok muna akong trabahador. Ano? Aray. Sinong may sabing titigil ka sa pag-aaral? Anak, alam mong ikaw lang yung pag-asa namin para makaahon sa hirap. Tapos titigil ka pa sa pag-aaral? Bumalik ka sa loob. Magpalit ka ng damit at pumasok ka. Pero, Itay, gusto ko pong makatulong sa inyo ni Inay. Sa ginagawa mong yan, hindi ka nakakatulong. Kaya ko pang magtrabaho. Pero, Itay, mapapagod po kayo lalo at lalo pa po kayong magkakasakit. Anak, sayang naman. Ilang taon na lang makakatapos ka na sa kolehiyo. At kapag nakatapos ka na, kami naman ang tulungan mo. Pero, Tay, Nay, kaya ko naman po magtrabaho. Anuin ko yung madaming pera kung maaga naman po kayong mawawala. Anak, mahirap ang buhay ng isang trabahador. Alam ko po yun, Itay, pero kakayanin ko po. Makatulong lang po sa inyo. Alam nyo, pare, nakakaingit kayo magpapamilya. Hindi kayo nag-iiwanan. Ganito na lang, pare. Total, malapit naman dito yung negosyo ko. Doon na lang magtatrabaho si Ray. Para pagkatapos ng kanyang klase, makapagtrabaho pa siya sa negosyo ko. Kung ayos lang sa inyo, pare. Pare, di mo lang alam kung gaano mo kami napasaya ni kumari mo ngayong papalapit na Pasko. Ginagampanan ko lang ang pagiging pangalawang ama sa inaanak ko, pare. Hindi talaga ako nagkamali sa pagkuha ko sa iyo bilang ninong ni Ray. Basta kung kailangan ninyo ng tulong ko, andito lang ako. Salamat, pre.